So hello guys, this is ALLAN D GREATv and welcome back po sa ating channel. Ang buhay ay isang biyayang pinagkaloob sa atin ng may kapal. Biyaya na hanggang ngayon ay ating napapakinabangan. Sa buhay walang kasiguraduhan na para ka lang namamangka sa dagat na ikaw lang ang ululan. Sa paglayag mo sa buhay, hindi mo alam kung ano ang mangyayari sa iyong paglalakbay. Hindi mo alam kung kailan darating ang ulan. Hindi mo alam kung kailan darating ang alon ng buhay. Dahil sa buhay, hindi lahat ay puro saya. May pagkakataon na parang pasan mo na lahat ng problema sa mundo. Sobrang dilim, pero huwag kang matakot dahil nandyan palagi ang Diyos para bigyan ng kulay ang buhay na napili mo. At dumating man ang araw na natatatangayin ka ng alon ay huwag kang sumuko. Lumaban ka at magtiwala ka sa Kanya at mararating mo kung saan lugar ang nais mong tumuhin sa buhay. At ang tanging gawin mo lang ay lumayag kasama ang iyong bangka patungo sa Kanya. Sabi nga niya sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Diyos na ang nangako, kaya magtiwala lang dahil siya ay totoo at hindi nagbabago. I am Rickson Agbayani Villegas, 31,536,000 seconds, 525,600 minutes, 8,760 hours, 52.143 weeks, 365 days, 12 months, and exactly 1 year ago today that I am here in the country that my mom and dad dreamed for me. Akala ko noon ay madali ang buhay dito sa abroad, pero sa paglaon ng panahon ay nabago ang pananaw kong iyon dahil ang buhay na akala ng iba ay madali lang gumawa ng pera, dito ay mahirap pala. Na habang nagtratrabaho ka ay palaging tumatakbo sa iyong isipan ang mga taong naging parte ng buhay mo sa bansang iyong kinamulatan. Mahirap lumayo sa mga taong nakasanayan at naging sandalan mo sa panahon na napag-iiwanan ka na ng mundo. Sa mga panahong sama-sama kayong lumalaban sa mga masasakit na ibinabato sa iyo ng mundo. Yung pakiramdam na kahit masakit, kahit mahirap ay patuloy na lumalaban ka dahil alam mo sa sarili mo na nariyan palagi ang mga kaibigan mo na handang samahan ka sa hirap at ginhawa. Pero hindi ko rin maipagkakaila na masaya ako sa kung nasaan man ako ngayon dahil sa wakas ay kapiling ko na ang aking ama at ina na matagal ko nang pinagdarasal sa may kapal. Kaya ngayon ay nagpapasalamat ako sa aking mga kaibigan sa Pilipinas dahil nakakausap ko pa rin sila. Hindi man araw-araw ngunit ramdam ko pa rin ang kanilang suporta at pagmamahal. To my family, thank you for always there for me to support me in everything that I do, for loving me unconditionally, for giving the best on me, and for inspiring me
to become the best version of myself. I am very happy, strong, and empowered every time I see you happy and proud of all my achievements in life. And from above all, for making me strong, giving me the confidence and loving me unconditionally to fight all the challenges and obstacles in life. Lord, I will always and forever be blessed to have you in my life. All praises and glory to you, my Lord. So mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, so please click subscribe button below at pakiclick na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlogs and videos. So maraming salamat guys. Love you all.